Guys, ito yung regalo ni Sisding. May ano siya, may free siya. Ito is Christmas gift. Ano to siya, lipstick. Tapos may free siya, free. So, ano to? Ano to? Talisa? Nice. Lipstick siya. Yan. Ano-ano siya, oh. Iba-ibang kulay. Oh, di ba? Try natin to. Ito na guys, ang bag natin. Thank you, Sis Ding! Sa pamasko, love you. God bless you. See you on your birthday. Thank you so much. Guys, ito lang. Buti na nagkasya. Pinilit kong kinasya yung payong ko. Ito yung ito yung sa loob guys. Ito lipstick ko to. Candy. Payong at wallet. Ayan, buti nagkasya yung payong ko. At tissue. Ito naman is face powder. Ito naman siya is aging card, alcohol, lipstick, pabango, at candy. Yan lang nagkasya dyan.